dong! Welcome and welcome back to my YouTube channel. It's me, Shaii! So for today's video mga sis, mga day, mga dong, gagawa na naman tayo ng another kaartihan sa buhay. So dahil nga mga sis, mga day, mga dong, wala tayong snow dito sa Pinas. So gagawa tayo ng sariling snow mga sis. Gagawa tayo ngayon ng isang creative look na nagngangang Snowflakes or Ice Cold Queen. Yes mga sis, mga day, mga dong, kita nyo naman sa ating outfitan ngayon. It's color blue or anything like blue or baby blue or basta blue. So without further ado, let's get started!
Oh,